kotse ba? Feel kotse na. Bago matapos ang 2022, naitawid pa ng MG Philippines ang launch ng bago nilang sports sedan, ang MG GT. Na-meet nga namin to ni Tito Jacob in the metal at sobrang ganda talaga. At syempre, pag may bagong kotse, ang mabuting gawin ay ikumpara ito sa mga karibal niya. Kaya for this video, itatapat natin ang MG GT against another relatively new sedan in the market, the GT M Grand sa ating spec check! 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 Syempre, palike this video and subscribe to our YouTube channel. 2023 na, hindi ka pa rin nagbabago, hindi ka pa rin nakasubscribe? What? Isama mo na yan sa inyong New Year's resolution. Oh, balik tayo dito sa spec check. The MG GT is priced at 1,098,888 pesos, habang ang GT M Grand Premium ay nasa 999,000 pesos. Mas mura ng 99,888 pesos ang M Grand compared sa new offering ng MG. Unahin na natin ang size ng MG GT and GT M Grand at para mas ma-imagine ninyo kung gaano kalaki ang dalawang ito, isingit na natin ang size ng Toyota Vios sa listahan. Mas mahaba ng more than 200mm ang dalawang sedan against the Vios at mas malapad naman by around 100mm. Pero kung sa MG GT and GT M Grand lang, mas mahaba at mas malapad ang MG GT. Pagdating sa wheelbase, mas mahaba rin ang dalawang ito kaysa sa Vios pero mas naungusan ng MG GT ang M Grand by 30mm. Tingnan nyo ang next table para makita nyo ang pagkakaiba nila. Pagdating sa makina, pinanindigan naman ng MG GT ang looks and variant name niya na Sport dahil meron itong 1.5-liter turbo engine. 159 ang kabayo nito and may 250 Nm of torque paired to a 7-speed dual clutch transmission na may paddle shifters pa. Sa kabila naman, demure ang galawan ng GT M Grand dahil ang 1.5-liter engine nito ay walang turbo and power figures ay nasa 102 horsepower and 142 Nm of torque lang. Power is sent to front wheels via CVT rin. So talagang banayad lang ang takbo dito sa M Grand. When it comes to exterior, sobrang magkaiba rin ang dalawang ito in terms of looks dahil ang M Grand more classy ang approach. Pang red carpet naman itong MG GT. Parang gusto na kaagad pumunta ng Clark Speedway para bumana. Sa amenities, medyo similar sila dahil parehong may LED DRL, automatic LED headlights, and power folding side mirror with heating function. Humabol pa ang 17-inch wheels and sunroof na parehong nakalagay sa kanila. Yun nga lang, agaw pansin talaga ang light bar sa likod ng M Grand, lalo na pag binuhay mo na ito. Kasi, di ba may sequence yan pag na-start mo ang sasakyan? Pagpasok mo sa loob, tinuloy lang ng dalawa ang aesthetic appeal nila from the outside. The GT is still leaning towards being classy habang ang MG GT, well, may classy bits din siya pero mas sporty pa rin lalo na with its driver-centric design na dashboard. Sa amenities, pareho may 6-way powered seat for the driver ang dalawang ito. May 12-inch digital gauge cluster, push-start button, automatic climate control, and electronic parking brake with auto brake hold. Leather na rin ang mga upuan and may rear aircon vents. Saan nagkaiba? Well, magagalak ang mga medyo bata pa dahil ang 10-inch touchscreen ng MG GT ay may Apple CarPlay and Android Auto. At para sa mga tamad mag-maintain ng leather, mas madaling alagaan ng black leather ng MG GT kaysa sa white and blue ng M Grand. Siyempre, kahit sporty ka, dapat safe kasakyan. Buti na lang, covered ng dalawang sedan na ito ang standard safety features. Pareho silang may 6 airbags, ABS with EBD, stability control, hill start assist, cruise control, and tire pressure monitoring system. Yun nga lang, lumamang uli ang MG GT sa labanan dahil meron itong 360-degree camera, cornering brake control, and lane departure warning, forward collision warning, and intelligent high beam control.
Siyempre pa, balikan natin ang presyo. The MG GT Sport is priced at 1,098,888 pesos habang ang GT M Grand Premium ay under 1 million pesos at 999,000 pesos. But take note, ang presyo ng MG GT ay introductory pricing lang. So in time, mapupunta ito sa tunay niyang SRP na hindi pa natin alam sa ngayon. But that's it for now in the spec check between the MG GT and the GT M Grand Premium. Oh, yung sabi ko ha, magbago na kayo for 2023. Mag-subscribe na kayo sa aming YouTube channel dahil ang target namin ay 400,000 subscribers bago magmahal na araw. I-follow nyo ako sa aking mga social media accounts ha, kumpleto ko niyan. At syempre, makinig kayo sa aking podcast under Paydig Stanley Chi sa Spotify and Apple Podcast. May sarili rin akong YouTube channel. Mag-subscribe na kayo sa youtube.com/Stanley Chi. So paano ba yan? I'm your host Stanley Chi, ang iyong senpai ng tubuhan. Kita-kits tayo sa next video. Bye-bye! Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!